So karon, padulong kami Mapawa. We're gonna go to Mapawa, guys. Papala? Mapawa Nature Park. Mapawa kanto rin to. Love. Mga kanto na siya, pero dugay na to kaayo. So, mga tabi. Yung photoshoot naman ganito to. Photoshoot naman ganina. Hindi siya sa games. Anyway, sumart siya guys! Bye! Yay! Woo! Yeah! Tuwaran, niabot na mi. Saka sa kulog. Hulog ka ba? Ay, ma-force ka sa waterfall. Dali ko ganahan ni. Puro gagkamot ako ba? Sige lang, parang. GoPro ni GoPro. Wala mo lang gagawin. Nature! It's okay. Nature! Mano siya mga amigo. Live feeding sa manok. Oh, manok na siya. Halas sa manok. Saan ni siya nga halas? Burmese, di ba? Kapay. Burmese python. Kahugan. Isa ka bulan. Isa naman ako bulan, no? Lubda ko kayo ang kuwan lobo. Yung tiyan lob. Ay, kanang yung... Yung baba. Di ba? Hindi ba? Ay, kinayo. Parang sa kapaa ba? Sa kapaa. Pero mas dako siguro kung paa. Kakao mo. Pwede tagapagkaon siya. Gaya yung pagkaon si Misty, uy. Kain, kika. Do, di siya gano'n pa picture, love. Hello! Siya tingog sa'yo, unggoy. Natawa ni tingog lagi. Saan mo? Tora. Ang cat person nakakita giring. Dulo na siya, ibag tayo man. Lain kika. Ibag tayo si Iring. Yung close lang, yung close lang. Video yung close, video yung close. Mapildi yan eh. Libre yung... Pinahiming. Nabigas. Wala, basta siya. Basta asa kong kahoy. Basta asa kong kahoy. Portal yo. Ligligid. Ligid. Ligid sa ligid lang. Lulu. Ang tilab, yung maligid tilab.
Oh my God! Strike 3 na lagi ka, hindi ko ganahan sa iyo. Love, don't leave me hanging. Nakuha ako. No. Alright, we're back on the dirt road. Follow that trail. I mean arrow. There's another arrow. Up ahead. There's another arrow. Video ka? Here it is. Swiper, no swiping! And another arrow. Look at this treasure. A waterfall. Come here. There's a better view up here. And look! Another arrow! They're taking the hobbits to Isengard! We're taking the habits to Isengard! They're taking the hobbits to Isengard. They're taking the hobbits to Isengard. They're taking the hobbits to Isengard. What did you say? Nature! Ano siyang tawag nga trekking with chinelas? Apoy ka siya ha? Chinelas ko yan. Nadi siya. Trekking pa more. Salig ng isa okay, nagsapatos oh. Bukan na. Kabut ragin mi sa taas. Woo! We did it! Per! Woo! It's all worth it. It's all worth Mas it. kaya ang Mapawa guys. Kanimo diri kay nature. If gusto mo og ka ng gamay lang na trekking, di pa mo prepared sa the real thing. Pati pareha na mo ni prepared. Pareha magtimbang na mo. Adi dire mo. Kaya ninyo ni. Kayong mukat ba? Wait, mga around 30 minutes na trek. Sugod sa nature park sa Upos. It's okay. Then, ayaw lang mo ganihiyog ka ng hapit-hapit na sa hapon yung gabi na. But overall, this is a good place. It's a good place. And it's a good view, actually. Simoy na hangin. It's worth it. And then it's really quiet, so it's really good. Peace and quiet. Peace and quiet. Bye-bye! See you on the next adventure!